hugot nga nanindugan ng Malacanang nga hindi si President Ferdinand Marcos Jr. ang ginapabati-batian ni Anay House Speaker Martin Romualdez. Kasunod sang nangin pahayag sini matapos ang statement sa ombudsman batok sa iya ilabi na sa korupsyon sa budget sang pungsod. Iniapisar nga ginbuyagyag ni Romualdez nga halin mismo sa executive branch ang responsable gid sa issue sang korupsyon sa 2025 budget. Paatag naman ni Palace Press Officer Claire Castro, hindi ilang presidente ang yara sa idalom sang executive branch. Suno pa sa iya, presidente gid ang nagpaimbestigar sa mga anomalya kag korupsyon sa mga proyekto sang pungsod. Rason nga imposible ang nasambit nga aligasyon. Una po, 2025, nung nakikita niya na mayroong mga anomalya, siya po ang nagpautos na magpaimbestiga. Pag sinabi po nating executive, hindi lamang po ang Pangulo ang nasa executive. Kaya nga po nagkaroon ng ICI, hindi lamang po nanatili na ad hoc committee ang mag-i-investigate, nag-create ng independent investigating body para po hindi masabing mayroong kino-cover up, lalong-lalo na patungkol sa DPWH. Being the Commander-in-Chief, being the Chief Executive, ano po ba ang mandato ng isang presidente? Hindi po ba linisin ang mga anomalya sa gobyerno kahit tamaan na ang kanyang administrasyon? So ang ibig sabihin po nito, nung nakita niya, being the president, meron siyang obligasyon na paimbestigahan to at linisin ang kalat na nangyayari sa kanyang administrasyon.